Narito ang 5 common misconceptions na may kinalaman sa skincare. Myth number 1. All natural or organic products are good for the skin. First point, walang 100% organic o natural o chemical-free o non-toxic na skincare product. Lahat ay may laman na chemical. Ang term na chemical ay tila naging kasing kahulugan na ng toxic, poison o carcinogen. Ngunit ang totoo ay lahat sa ating paligid ay binubuo ng chemical. Ang hangin, ang tubig at pati ang ating mga pagkain. Kahit tayo, ang ating katawan ay binubuo ng chemical. But perhaps you would argue na yung ibig niyong ipakahulugan sa chemical ay yung mga synthetic o yung gawa sa laboratory. Lahat ng ingredients, natural o synthetic, ay dumadaan sa isang chemical na proseso upang maging posible na maihalo ito sa formulation ng isang skincare product o cosmetics. Second point, ang salitang natural o organic ay hindi regulated pagdating sa skincare products at cosmetics. Wala itong legal na basehan. Ang Food and Drug Administration ay walang definisyon para sa kung ano ang natural o organic na produkto. For the most part, nire-regulate ang term na ito ng mga individual na kumpanya. Kaya kung ano ang natural para sa isang kumpanya, ay maaaring hindi natural para sa iba. These are more like marketing terms, and therefore should be taken with a grain of salt. Third point, hindi marami ang mga pagsasaliksik at pag-aaral na sumusuporta sa mga natural ingredients bilang mas ligtas na gamitin kumpara sa synthetic ingredients. Bagaman may maraming mga benefits ang natural ingredients, marami rin sa kanila ang nakakakos ng irritation. Ilan nga sa kanila ay masyadong matapang para sa ating mga balat. Bagaman mabuti para sa ating bituka ang natural, organic o fresh na pagkain, ibang kwento pagdating sa balat. Natural does not necessarily mean safer or better for your skin. Naging uso ang konsepto ng natural o organic o clean skincare o cosmetics simula nang magkaroon ng maraming negatibong report tungkol sa ilang mga ingredients sa skincare products at cosmetics ng mainstream, traditional o malalaking kumpanya. Dahil dito, may mga bagong negosyo na naitayo na ang ginagamit na marketing strategy ay ang pag-showcase ng kanilang mga produkto bilang all-natural. Usually, kapag sinasabi nilang all-natural, ibig sabihin ay plant-based ang kanilang mga ingredients. O kapag sinasabing chemical-free o non-toxic, ibig sabihin ay walang ingredients tulad ng paraben, phthalates, sulfates at iba pa. Ngunit dahil wala ngang isang standard kung ano nga ba ang natural o organic, ang mga terms na ito ay walang kwenta sa ngayon. Siyempre, kung ano ang gumagana sa iyong balat ay hindi lamang nakasalalay sa ingredients at formulation ng produkto. Whether natural o synthetic, nasa sensitivity at kondisyon pa rin ng iyong balat kung paano ito magre-react sa produkto. Myth number 2. Burning, tingling, and stinging mean that a product is working. Bago ang lahat, bigyang kahulugan muna natin ang ilang terms na ginamit. Tingling. Ito ang pamamanhid o pangingilig ng balat nang walang pamumula o pamamantal. Stinging. Ito ang pangingirot o panghahapdi ng balat na maaaring sabayan ng pamumula o pamamantal. Burning. Ito ang tila nalalapnos na pakiramdam ng balat o ang pag-iinit ng balat na minsan ay sinasabayan ng pagtubo ng mga pantal-pantal. At idagdag na rin natin ang isa pang term,
Cooling. Ito ang tila panlalamig ng balat. Ang cooling effect ay maaari mong maasahan kung ang produkto ay may ingredient tulad ng menthol. Ginagaya kasi ng ingredient na ito ang malamig na sensasyon gamit ang mga receptors sa ating utak. Ang tingling effect naman ay maaaring maasahan mula sa ilang produkto tulad ng hydroxy acids at actives. Sa sitwasyon ng hydroxy acids, upang umepekto, ang mga ito ay nangangailangan ng mas mababang pH kumpara sa normal pH ng balat. Kung kaya't mararamdaman mo ang kaunti o slight na panghahapdi sa balat pagkatapos ng aplikasyon nito. Sa kaso naman ng mga actives, halimbawa ng vitamin C at retinol, maaaring makaramdam ng kaunting pamamanhid o panginginig ng balat dahil ang mga ito ay matatapang na ingredients. Ngunit tandaan na ang sakit ay agad din namang humuhupa. Hindi inaasahan na sa bawat aplikasyon ng mga ito ay makakaramdam ka ng tingling sensation. Makaka-adjust din naman ang balat mo sa produkto. Ngunit kung ang produkto na ginagamit mo ay walang hydroxy acids o actives, ngunit nakakadulot ito ng panghapdi sa iyong balat, malaki ang posibilidad na isa o higit sa mga sumusunod ang nangyayari. Una, ang balat mo ay sensitized na. Pangalawa, ang balat mo ay dehydrated. Pangatlo, ang balat mo ay sensitibo sa isa o higit pa sa mga ingredients sa produkto. Malamang may artificial scent o drying alcohol ito. Pang-apat, hindi maganda ang formulation ng produkto. At panglima, masyadong matapang ang produkto para sa iyong balat. Ito ay senyales ng irritation at inflammation. Kaya ang marapat mong gawin ay agad na maghilamos at tanggalin ang produkto mula sa iyong balat. Kung magpapatuloy ang pamumula at panghahapdi ng iyong balat, agad na kumonsulta sa iyong dermatologist. Malamang ang pag-iisip na epektibo ang produkto kung hahapdi ang balat pagkatapos ng aplikasyon nito ay dulot na rin ng psychological effect. Maaaring sa ating mga isip ay kung hahapdi ang balat, ibig sabihin ay nakapasok ang produkto sa loob nito and therefore magiging epektibo ito. However, skincare for the most part should be enjoyed, not endured. Marami pa ring mga produkto na epektibo ngunit gentle pagdating sa iyong balat, kaya piliin nyo ang mga iyon. Myth number 3. If a product contains a comedogenic ingredient, the product will make you break out. Ang comedogenic ay nangangahulugang isang bagay na nakababara ng pores, and therefore, maaari itong magdulot ng pimples. Ilan sa mga kilalang comedogenic ingredients ay isopropyl myristate at mga derivatives nito, propylene glycol 2 myristyl propionate, lanolin at DNC red dyes. Kung makakakita ka ng isa sa mga ito sa listahan ng mga ingredients, hindi ibig sabihin na ang produkto ay automatic na comedogenic na rin. Halimbawa, ang lanolin ay isang common emollient o isang ingredient na ginagamit sa mga skincare products at cosmetics, lalo na sa mga body creams at lotions. Ngunit hindi lahat ng mga produkto na meron ito ay comedogenic. Another example ay ang coconut oil na laman ng ilang skincare products. Ito ay comedogenic rin, ngunit hindi naman lahat ng produktong pambalat na may coconut oil ay nakababara na ng pores. Depende pa rin sa formulation ng produkto kung magiging comedogenic ito.
Para naman sa mga skincare products at cosmetics na may tatak na non-comedogenic, tulad ng natural at organic, ito ay isa ring term na hindi regulated. Kaya ang isang produkto na non-comedogenic para sa isang kumpanya ay maaaring comedogenic para sa iba. And one thing to note, lahat ng comedogenic ingredients ay hindi pantay-pantay. May mga ingredients na mas mataas ang probability na makaklog ng pores at may mga ingredients din na mas mababa ang probability na makaklog. May ginagamit na mga comedogenic ratings. Halimbawa, 0, ibig sabihin hindi nito makaklog ang pores. 1, low probability na makaklog nito ang pores. 2, moderately low na makaklog nito ang pores. 3, moderate na makaklog nito ang pores. 4, fairly high ang probability na makaklog nito ang pores. At 5, may high probability na makaklog ang pores. Ngunit, it's important to note na ang ratings na ito ay hindi pa standardized. And pangalawa, most of the studies na ginagawa upang mapag-aralan ang mga ratings na ito ay ginagawa sa tenga ng kuneho. Pangatlo, ang mga pag-aaral na ito ay hindi rin gumagamit ng pare-parehong procedures. Halimbawa, may iba na binibilang ang dami ng comedones at ang mga siyentipiko ay may iba't iba ring paraan ng pagbibilang ng mga comedones na ito. Kaya ang mga ratings na ito ay hindi pa finalized or hindi conclusive. Anyway, kung kayo ay makakakita ng isang comedogenic ingredient sa listahan, huwag nyo agad i-conclude na ang produkto ay comedogenic. Marami pang ibang factors na kailangan i-consider, halimbawa ang formulation nga ng produkto. At saka hindi ibig sabihin na ang isang produkto ay walang comedogenic ingredients sa listahan ay hindi na ito makakaklog ng pores. Myth number 4. Products at the bottom of the ingredients list are not effective. Paano ba magbasa ng skincare o cosmetic ingredients list? Ang mga ingredients ay nakaayos mula sa pinakamataas na dami hanggang sa pinakamababang dami. Gagawa na lang ako ng separate video para sa mas in-depth na discussion tungkol rito. Pero sa ngayon, ang kailangan nyo lang muna malaman ay from highest to lowest concentration ang pagkakasunod-sunod ng mga nasa ingredients list. As a general rule, ang unang 5 ingredients ang bumubuo ng majority ng produkto. Kadalasan, upang magkaroon ng epekto ang isang ingredient o upang makuha ang benepisyo nito, kailangan malaki ang concentration nito. Ngunit hindi ibig sabihin na dahil maliit lang ang concentration ng isang ingredient, hindi na ito epektibo. May mga ingredients na kahit sa maliliit na concentration ay malaki na ang naidudulot na epekto. Halimbawa nga ito ay ang ilan sa inyong mga actives tulad ng retinol. May mga ingredients din na sa matataas na concentration ay nagiging unstable o nagdudulot ng irritation. Kaya kailangang mababa lang ang kanilang concentration upang maging safe ang produkto. Myth number 5. Jar packaging is bad. Ang packaging ng produkto ay isa sa mga aspeto na madalas na-take for granted o nalilimutang bigyan ng atensyon. Kadalasan, ang packaging ng isang produkto ay kinukonsidera lamang para sa aesthetic value nito, ngunit hindi para sa functional value nito. Malaki ang kontribusyon ng packaging sa shelf life at pag-maintain ng integrity ng produkto. Dalawa sa mga potensyal na problema ng paggamit ng jar packaging
ay ang oxidation ng mga ingredients at ang bacterial contamination ng produkto. Kapag gumagamit ng garapon, madalas na na-expose ang formula sa hangin at ilaw, dahilan upang ito ay mas madaling maanta o mas mabilis na masira. Hindi lamang yon, maaari ring mabawasan ang epekto ng produkto. Prone din sa pagbubuo ng bakterya ang mga produktong nasa ganitong lalagyan o sisidlan, lalo na kung hindi mag-iingat sa paggamit nito. For example, kung walang spatula ay ang kamay na hindi nalilinisan ay diretsyong ididip sa produkto. Maaaring mapawalang bisa ang produkto kung makokontaminate ito ng bakterya. Hindi lang yun, maaari pang ma-trigger ang iyong acne o irritation o infection. And if everything turns for the worse, ang ginagamit mong produkto ay maaaring hindi na ligtas para sa iyong balat. Mas mabuti na kung bibili ng mga produktong may active na ingredients tulad ng vitamin C at retinol, dahil kilala ang mga ito na madaling maging unstable, mas mabuting wag itong bilhin kung nalalagay sa garapon. Kung stable naman ang ingredients ng produkto at kung kinonsidera na ilalagay ang produkto sa garapon habang ito ay fino-formulate, then it's no big deal if the product is in a jar. Remember, jar packaging isn't always bad. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakipindot ng like button at kung nais ninyo ng part 2, mag-comment lang kayo sa baba. Maraming salamat!